Meg-viral laking social media yung video nung do ko rin mayakit yung karumal-dumal na pamamaril karingadwang pasaheros na nimbusking Karanglan Nueva Ecija. Bistaman personal na problema at pati yung pamilya yung posibleng sangkan na ning krimen agpangking Philippine National Police o PNP. Era pa muna na dayo rin kaya katamong kabalen o commuters yung mitakutan at migagana ka pa rin king karelang kaligtasan kaya rin na ning insidente. Dati, nakakapikit ka ako pero ngayon di na. Medyo laging alerto yung mata ko sa tao. Siyempre, napaka-importante yun, siyempre. Kaya ka nga umuwi kasi gusto mong makauwi sa pamilya mo. Tapos makakabalita ka ng mga ganang pangyayari na walang kalaban-laban. Natutulog ka lang. Oo, kanina nga nakita ko, dun sana ako po sa harapan nag-flashback sa utak ko baka mabaril din ako dito. Paulit na nini, pesik na nga na kanuning PNP, karelang pamagbante, karing transport hubs, kalupan na ni Mabalacat City Bus Terminal Complex, ing metong karing peka maragula istasyon na ning basket Pampanga. Dati po kasi, ang Dao Terminal ay merong K9 dog na yun ang ginagamit pang detect doon sa mga bagay ng mga tao, mga pasahero, ay nawala po yun. Sana po, plano ko po ngayon na ito ay may balik para maging deterrence na rin po, no? Deterrence sa ating mga would-be violator. And at the same time, yung magdadagdag po tayo ng tao, plano ko rin po na mag-purchase na rin ng metal detector na hindi lang visibility ang trabaho ng pulis, tumulong na rin na pag-detect dun sa mga kontraban o mga illegal na mga bagay. Pag-aralan na naman kanuning PNP pamaglagay bus marshals karing terminal. Itong kaso na ito is sabi nga kanina namang very alarming on our part at hindi ito yung unang pagkakataon na kinonsider natin na maglagay tayo ng mga bus marshals. Kung matatandaan nyo doon sa Mindanao nung nagsunod-sunod yung insidente doon ay naglagay tayo ng bus marshal. Samantala, gawa na niya kanong requirement ng Department of Transportation karing public vehicles kalupan na ning bus, ipamaglagay GPS at emergency alarm bang maging mabilis ipamagrespondi karing malyaring krimen kilub dareti. Kaya ba Johnny Coronel, yakoy kaya kayong talasuyo JM De Jesus, ating pusong makabalen.